Welcome back mga ka-art. At nandito kami ngayon sa flower shop dahil meron kaming engagement flower arrangement. Kaya nire-ready na namin ang aming gagamitin doon sa hotel, sa Regis Hotel, the luxurious hotel in Doha, Qatar. Kaya samahan nyo kami mga ka-art. Let's go! At ito nga, kinakarga na namin ang aming backdrop para sa aming flower arrangement. Yan ay gawa sa forex or sa atin ay tinatawag yan na centraboard. At ayun na nga mga ka-art, natatanaw na natin ang Regis Hotel.
Ayan, sa wakas mga ka-art, natapos na rin. Oh, di ba? Konting linis na lang, makakauwi na rin kami. Hindi pa kasi kami kumakain. Okay ba mga ka-art? So sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. At hanggang sa susunod nating video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. And thank you for watching. God bless us all. Bye!